So I am here outside the store of Seria at Nishikujo branch. By the way, 100 yen shops are famous here in Japan because they sell a wide range of products for only 100 yen. Kapay English eh. Since hyped masyado sa social media ang plants right now sa Philippines, I decided to include these plants sa video because why not, diba? Tanawa. Yellow, nice kayo. Mura lang siya compared to other stores. So, wala akong kabalong si pangalan nga mga bulaka. Pero nice siya. Matod siya yung mga gulay-gulay. O, hatagan na to exposure kaya nagpapansin. Sige. Hala, barato ra. 100. Napon sila yung mga cactus millet. Mga indoor plants yung pang table kay gamay kaayo siya. Pero cute. Gamay na lang siya. Ambot lang mga laya na siguro kaya wak magkukita nga na malit. Sorry. So, daghan dari og nail arts or nail stickers compared to Daiso and Watts nga ko ang na-visit so far. Day ang daghan og stickers for nail arts and more, pero wala jud sila nipper o pusher, which is so bad kay nag-struggle jud ko gindo sa kong kuko. Puros ng arte-arte. Paghintad din sa mga plato, daghan kayo sila kitchenware, mga plastic, mga mabuak, different colors. So these are for home design, char gasto-gasto. Daghan siya. Nice jud kayo ang background music nato diri sa mga gloves for kitchen, mga pang hugas-hugas siguro plato, I don't know. More of kitchen stuff, mga pang cleaning, bathroom di ay. Natin din karon sa mga stationaries, mga pens, colored pens, more of school supplies, so kani I think office supplies, mga butangan og hangko or stamp, which is common here or molded lang ginagamit din he. Stamp, dili na pirma. This is the DIY or crafting section. So, wala na sila kuan.
stock po sila ka pangkumpra. Daghan sila mga kaang and all. Mga cute na mga box. Magaw sa kwarto. Ay, mga char-char diyan. Scrapbooking section. Washi tapes. Mga cute.